Mga idol, magandang araw po sa inyo lahat. Welcome to my channel, Rom's Fabrication. Ngayong araw mga idol, tuturo ko po sa inyo kung paano mag-welding na hugis parang kaliskis. Marami na po kasi nag-message sa akin kung paano laban, technique ng ganong pag-welding. Mga idol, simple lang po ang pag-welding ng hugis parang kaliskis mga idol is pwede natin gamitin yung tatlong technique. So ngayong araw, ang tuturo ko po sa inyo yung pinaka-basic lang po mga idol, yung tinatawag natin spot. Ito po yung plate natin. 1/8 lang po ang kapal nito. Ang sapat po na amperahe dito mga idol is 110 amperes. Pwede na po yun. Hindi tuloy-tuloy. So parang ganito lang mga idol. Yan, makikita nyo po. Spot lang muna po sila kasi ito yung pinaka-basic sa lahat, yung tatlong technique. Mas madali lang po. Sundan nyo yung video mga idol para makakuha kayo ng gabay. Umpisahan ko na po. So mga idol, ito na po yung resulta ng basic technique na ginamit natin, yung spot lang muna. Ayan po. Pantay na pantay po yan mga idol. Pagka sinalat mo siyang ganon, pantay po yan. Akala mo lang talaga ano siya. Hindi po siya yung bukol-bukol. Hugis kaliskis lang po talaga siya mga idol. Gano'n lang po siya kadali. Pag tinignan po kasi natin ng ganon, akala mo hirap gawin. Pero mabilis lang yan mga idol. Kailangan focus lang po. Yun lang po, sana nagustuhan niyo po itong video na to.
Sa hindi pa po nakapag-subscribe mga idol, subscribe po kayo para kahit paano patuloy po ako makapagturo sa mga gustong matuto ng ganitong gawain. Meron din palang mga idol, siyempre minsan pag nagwe-welding tayo naririnig natin pag gumamit ka ng ganung basic technique, yung spot-spot, minsan naririnig natin mga idol sabihin mahinang welder po tayo. Hindi po walang ganun mga idol. Ito makikita nyo kung anong resulta. Napakaganda. So mga idol, kung ano yung technique na komportable kayo, yun lang gagamitin ninyo mga idol para ang makikita nyo yung trabaho maganda. So yun lang po. Maraming salamat sa panonood.